talaga. Ube Ice Candy, gagawa tayo. Yay! Oil, please. Thank you. Butter, please. Okay. Latte lang, guys. Sugar, please. Thank you. Mix natin. Yung wala po, ube. Yun this me, please. Okay. Sa akin lang kasi wala po. Oo. Ayos ba? Please. Iwi natin. Ano favorite color mo? Ikaw, ano favorite color mo? Purple? Basta ang mag-ano naman. Ngayon, lalagay na natin si ice candy wrapper. Wrapper, please. Thank you. One, two, five, 6, 7, 8, 9, 10. Lagay na natin si Prison. Ayos ba? The next day. Iskiin ang yay! Sarap! Sarap yung ube.
Ilan maubos mo? Ha? Ano? RR Ube. RR Ube. Okay. Tapos, pahiin ako, R. Di ba madali lang gawin? Gawin mo na din. Web. Yeah, yeah, yeah. Oh, baby, ice candy. Madali lang gawin. Simple 18 lang. Yung for water. Isa ba? Ang top na sugar. Halo-halo lang. Lagay yung ube. Ube halaya. Lagay yung ube. Condensed milk. Ube, baby, ice candy. Galit lang gawin. Alala yung sugar. Sugar. Simbahan. Garlics. Haluin mo na lang. Mix lang. Mix lang ingredients. Ilagay sa wrapper. Halutin. Palimagin lang to. Ito na din. Ilagay sa plastic. At halutin. Yudo na din. Get like this. Mampatulong ka sa mga gulang. Tapos ilagay sa syrup. At seeded. Balot like this. Ay super prepared. Oh, baby, ice candy. Mix lang. Please, syrup. Oh, baby, ice candy. Please, syrup. Oh, baby, ice candy. Madali lang gawin. Yeah. Sinong ang may gusto ng ube? May gusto ba ng purple? Si Sonic ba gusto niya ng purple? Hindi. Sino gusto ng purple? Sonic donut lang. Ah, donut lang. Donut. Puro donut. Pwede pingi ako donut. Sarap. Albawin ko sa tao, nakaw na piso. Masituan mo ba yung piso ko? Comment na subscribe. Subscribe.